Oh yes, bababa na po ang aking pinsan. Pamangking pinsan, bababa na po. Galing po pagkuha ng tuba sa taas. Ayan guys. Ayan po, ganun po ang buhay dito sa probinsya. Maramihan po ganun ang hanap buhay ng mga taga medyo, di ba malayo sa bundok to, kasi wala bundok dito sa amin eh. Puro ganyan, puro kagubatan. Ganito. Guys, dito naman tayo ngayon sa naghahagis ng mga barya. Para maghahagis tayo, panoorin natin itong mga nangunguha ng barya dito po sa barko sa may Matnog po to. Ayan, Bicol. Ayan guys, nakita nyo naman. Ayan, naghahagis na. Ayan na, naghahagis. Yo, what's up mga ka-Fanort? Magandang umaga at tanghali, hapon sa inyong lahat dyan, lalo na sa mga OFW, sa mga bago kong subscribers. Maraming salamat po sa inyo na walang sawang panonood sa aking Oh my God! At bago po tayo mag-umpisa mag-vlog, ay magpasalamat tayo kay Papa God. Nabigyan tayo ng magandang buhay, lakas, biyaya sa araw to. Ngayon po ay araw ng linggo kung saan ay pauwi tayo papuntang probinsya. Okay, let's go! Yo, mga ka-Fanort, mga katagay. Ayan po ay nandito na po tayo sa barko kung saan ay tatawid tayo papuntang Katarman, Samar. Ito po ang kasakay na po kami galing sa Matnog, Bicol po po to. Ito yung nagdudugtong ng Samar at Matnog, ng dagat na to. Ngayon, pag nakatawid po ay napunta ka sa Katarman, Samar. Ayan po, nandito po kami sa ibabaw ng ferryboat. Saan nasakay na po ang aming sinakyang boss. Okay guys, iikot-ikutin natin itong lugar na to. Kasi bihira tayo makasakay ngayon ng barko. Ayan, ferryboat. Ikutin po natin. Po tayo, meron dito nanghihingi ng pera sa lugar na to. Ayan guys, so ito yung mga bata nakabangka na sisigaw na maghagis ka ng barya. Ayan po, sisilipin natin sila kanya ng hanap buhay nila. Ayan sisigaw sila na magtapong ka ng barya sa kanila ngayon lalangoyin para makuha. Ayan guys, galing lang ginagawa nito. Yung pera nito alam kung saan nilalagay na sa bunganga pag naibigay mo. Ayan. Okay, titisingin natin maghagis ng barya. Magharap na tayo ng barya. Kuha ito sa bag natin, ha? Ayan guys, nakabang siya, nakabang. Speaker daw ko, yan na. Ihagis na natin, yan. Ayan langoy pati bangkiro. Lumangoy na. Ang sarap naman kung tempera lang, nag-aagawan. Ang galing lumangoy nito. Ayan. Talagang nakakano eh. Nandun kasi yung bag ko sa naiiwan ko sa bus eh. Doon yung aking pera, kaya mga barya sayang. Nawala sa loob ko eh. Yan Tama mo, dapat pagsasabay-sabayin mo, kukuha na lahat kasi matagal lumubog yung barya eh. Yung barya kasi pag inihagis mo sa ikot ang ikot. Ayan guys, yan mga pasero sa papuntang, yan marami yan, puro na miesta lang. Uuwi para may miesta. Ayan. Ito kasama ko yung pinsan ko. Ayan. Ito, tingnan natin. Hanap natin yung pinsan kung nasaan siya. Ayan guys. Ayan. Dito siya sa gilid. Dito pa siya nanonood. Ayan po. Ayan. Ito na. Oy, shout out kay Noel Raganit yan. Pinsan ko po yan. Si Noel Raganit. Shout out po sa iyo. Pinsan. Ayan. Okay, ikot tayo, ikot. A few minutes later. Yo, what's up? Okay, time check po tayo. Alas 6:30 na po ng umaga. Saan ay nakarinig ako ng may nag-aalin ng tuba. Dito lang po sa kabilang bahay namin. Medyo sa tawagin dito ay nasa Laguna. Tawagin lang ha. Hindi nasa ibayo-bayo kunti lang. Narinig ko po na magpaano po siya ng huhugas po ng lakob. Tumatagaktak. Ayan silipin natin guys. Okay. Ayan yan po yung
Pinsan to ng, parang pamangkin ko to, tatay niya pinsan ko. Ayan, pinsan pangalawa. Ito pala yung lugar kung saan ay nandito po tayo sa barangay namin, at yung katabing barangay sa Santo Niño. Ito po, dito po galing ang aking mga magulang, nanay ko o lula ko, dito po galing, dito po ginanganak sa lugar na to. Napunta natin. Okay guys, bababa na para matanong natin to. Yan. Bababa na siya, titingnan natin kung paano. Dati po ginagawa ko to nung bata pa po ako, nung nasa probinsya pa ako. Ayan. Okay. Ang gawa, nakuha ng tuba, ilalagay niya ngayon sa container, at saka sasalaan niya. Ayan o. Sasalaan niya yan. Ayan. Ang ginagawa niya ng tawagin niya manunggiti. Yan. Bata si manunggiti ng waray. Yan. Okay, di ba? Yan po ang tuba na simpleng alak po dito sa amin na talaga tinatangkilik po ng mga waray nun ang alak na to. Pakasarap naman kasi itong alak na to ay talagang katas lang po ito ng nyug, yung tumutulo po sa taas, inaakyat. Umaga at hapon po ito, inaakyat. Tuwing umaga ay saka mo na aanihin o hanguin yung nakaipon mong patak na kung tawagin nila ay tuba, at saka meron po itong hinahalong tungog o kung ano dito, tungog pa rin yung tawagin balat po ng kahoy yun, papapula. Ayan. Ang maramihan dyan, pag baguhan ka lang umiinom, yung tuba na yan, pag bagong ani masarap, patamis. Kaya lang, ang epekto po dyan, pag ikaw ay nalasing, pag yung ininom mong matamis pa, ay masakit sa ulo o magtatay ka. Pero magsanda kasi maglilinis ng yes. Ngayon guys, ang kainaman lang itong tuba na to ay malaking bagay po sa katawan natin. Talagang, kaya nga dito sa amin makakita ka ng matatanda. Pag tumanda, nakita mo naman, ang nalakas pa, 80 anyos. Ang hirap nga lang dito, malakas ka nga, wala namang pera ang bulsa mo, yun lang. Yun ang kahirapan dito sa amin sa probinsya. Di katulad ng napunta ka dito sa Maynila, pag matanda na. Okay, ito nga yung mga matatanda, sabi ko nga sa inyo, walang pera pero malakas, saka walang mga bihirang may sakit dito, bihirang mga ma-high blood pag matanda na. Kasi nga ang pagkain namin dito ay bihira pa makakain ng kayong karne lang dahil piyesta. Matagal masundan po yun, mga ilang linggo, mangungutang ka ulit, makakakuha pang bigyan ka ng may mga anak na sa Maynila, yun, o kaya medyo magandang buhay, saka lang makakain ng karne, yung mga iba. Katulad po sa mga magulang ko, bihira po sa makakain ng karne. Yan. Okay guys, yan lang po. Ito naman po, bababa na po siya. Okay. Yan natin ng maayos, mamaya-maya. Ang ano pala dito sa tuba, ang masarap dito pag bahalina na. Yun ang masarap pag bahalina. Napakasarap. Para kang imported ang ininom mo, ang tuba mo yung maabot ng 1 buwan. Ang sarap. Okay. Guys, tingnan natin to. Tamo, pagbaba, dahan-dahan ngayon, di ko na kaya yan. Parang nalululan ako, tsaka masakit sa paa. Ayan, akitin mo umaga at hapon po ang akyat yan. Ulitin ko po. Sa hapon po ay babawasan nila. Ayan, isasalin ulit yan. Yan, isasalin yan. Lahat po ng mga dyan, sinalagyan, sinasalaan yan. Kaya kung tawagin nila, ligwan, lahat na nagpapakamatay, langgam, umano po yan dyan. Ayan, yan natin yan, ayan, sinasalaan po yan. Maraming insekto po yan, nagpapakamatay dyan sa tuba na yan. Ayan. Kami ibabalibag ngayon, Yes. Shoutout pala doon sa aking mga bagong subscribers. Maraming salamat po sa inyo dyan.
Hanggat dito lang po ang video natin, magtatapos. Okay, kung mga hindi pa napag-subscribe, pakisubscribe po ang aking YouTube channel. Thank you!